tayo ngayon sa Voice Megma tutorial sessions. Papakilala kami. Pakilala ko muna. Ako si Paul, si Tim, Tim. Nico. and Nico. Yan. So, paano mag-breed ng beta? Yan. Madalas katanungan yan ng mga beta enthusiasts. Tama. So, yan pinaka, ito lang masasabi ko. Ang breed, sobrang dali. Pero pagpapalaki ng fry, sobrang hirap. Kaya marami ka talaga kailangan. Team, bigyan mo naman sila ng tips para Tips? kung paano maging successful ang kanilang pag-breed. Ito, para maging successful ang breed, maghanap kayo ng magandang pares. Tulad Ganyan. ito. Yan. Ang cute, diba? Ito yung lab rat natin ngayon para sa breeding. So, ang kailangan nyo, meron kasi yung dalawang uri ng pagbe-breed. O meron ring iba, pero kung ano yung mga masasanay mo. Na halimbawa, experiment ka lang. Ito, parang, ito, para saan ito pinakamadali. Dahil, ang gagawin mo lang dito, ganyan kadaming tubig. O kaya kung meron kang selecta na mas maliit, okay. Tapos lalagyan mo ng talisay, Indian almond leaves. Pasok mo dyan. Tapos lalagyan mo ng plants. Tapos, pag ahagis mo lang tong pair, itong dyan lang. May question Tas, ako. Di ba, bago mag-breed, i-condition mo ng ang isla? Ito yung pagkokondisyon. Yan. Ang gagawin mo, ilalagay mo tong dalawang tank, yung male and female, sa separate tanks dahil hindi nga sila pwede magsama agad-agad. Kailangan ang condition kasi 2 weeks. 2 weeks na magkakitaan lang. Pero 15 minutes flare lang sa umaga tsaka gabi. Yung flaring niya. Tapos bubusugin mo ng marami. Tulad ng Tubifex, Bloodworks, Frozen Bloodworks, kitikite, mas okay. Para sumabog agad yung tiyan ng babae. Pati sa lalaki, sakto lang. Sakto lang pakain, parang sakto lang. Sasabog. Asing sasabog talaga yung female. May tanong ako. Paano naman pagka langoy lang sila ng langoy, pero naghahabulan lang sila at nag-aaway? Sakto. Kaya nga sila tinawag na fighting fish dahil sa ganon. Ang gagawin mo lang, ganito. Wag mong titignan yung beta. Wag mong sisilipin. Sisilipin mo lang sila bawat isang araw. Kunwari, linagay mo na sila dyan yung pares na male tsaka female. Tapos, wala nang chimney-chimney, yung gantong technique. Sige, papasukin mo. May customer? Isda? Pasok! Uy, ayos! Magawa kami ditong breeding Cut mo na. Sakto! Wag na, okay lang. Tuloy na natin yan. Okay. Imbitahan mo. Pasok! Pasok. Kisha, sara mo. Tara, sumama ka na dito. Ito si Ayes. Matinding breeder yan. Bigatin din yan. Yan. Dito ka, dito. Ba't kaya padpad? Ayes. Tara, dito ka. Si Ayes. Tara, pasok. Ayan, sinabi nga ng tatay ko, huwag silipin dahil magkakakuliti kayo. Dahil pag kasi sinisilip ang beta nagbe-breed, magugulo. Para ka nang boboso. Yan. Tapos basta check mo lang sila every umaga na kung mayroong itlog o wala. Tapos kapag wala pa rin itlog, antay ka lang sa second day, hanggang third day, hanggang fifth day. At saka wag mo silang papakainin. Dahil pag pinakain mo, kakainin na rin itlog mo. Kakainin na rin itlog mo. Kakainin na rin itlog mo. Ganun ba yun? Diba? Kaya kailangan hindi pakainin. Yun. Tapos, yun lang. Yung sa pagbe-breed dito. Para sa akin ito mas madali dahil hindi mo sila sisilip-silipin talaga Dahil kasi magkakakuliti ka. Tingnan mo ako, laki na masyadong mata ko. Kumbaga, seriously, sa ganito kasi, yung beta nakikita ka Diba? Pero pag ganito, yung beta, limited lang yung view niya. Kumbaga, hindi sila magiging conscious na may ibang tao. So, focus lang sila sa pag-breed nila sa isa't isa. So, halimbawa, pwede mo na ilagay. Saan? Mas maganda siguro kung dito. Okay na yan. Dito na natin dahil kasi... Para makita, diba? Para makita. So, halimbawang ito is ito. Ito yung hawak sa kaliwa is lalaki, sa kaliwa, sa kanan, yung babae. So, di ba sabi mo tatapon lang dito? Oy, hagis mo lang. Hagis lang. Butasin na yung plastic. Sige, butasin mo. Ang mangyayari dito, bali, maghahabulan mo na yung dalawa kaya nga kahit yung push mo.
Sa loob na yung lalaki. Next. Ito na yung girl. Pero syempre, malilibago pa siya sa environment niya. So, kailangan muna 15 sila. minutes. Ganito, pagkalagay ng male, antay ko yung 15 minutes para maging territory niya na yung lugar. Kaya ilalagay mo na yung babae after 15 minutes. Mamaya na pala to. O, kunwari, 15 minutes na. Go. Okay. Ilagay natin yung babae after 15 minutes. Kumbaga, meron na siyang na-establish na territory niya. Ayan. Andiyan yung babae sa loob. Tapos ngayon, wag mo na sila titignan. Kinabukasan mo na titignan. Tapos, tatakpan mo na siya. Yan, tatakpan mo na. Tapos, tignan mo. Kung may itlog na, ito pala, pag may itlog na yung babae, O bakit maganda? May ilaw o wala? ayun! Diba, tinanong nga na kung may ilaw, may maganda bang mas may ilaw o wala. Mas okay walang ilaw, as in takip na takip. As in takip, dahil kasi pag may ilaw, nai-stress din sila doon. Tsaka, kawawa yung babae, habol-habulin talaga kahit anong mangyari. Dahil, ang pagbibreed kasi ng beta, ang babae, siya yung mag-i-initiate na kung papapulupot na ba siya o hindi. Kailangan madilim. Dahil kasi, titira-tirahin siya ng lalaki pag may liwanag. Kaya, huwag niyo lalagyan ilaw para maging okay yung babae. Tapos kung kailan niya lang gusto mo makipag-breed, doon siya makipag-breed. Okay. May night vision naman kasi yata sila eh. Yung bubble nest, kapag dito, kaya mo lang, wala nang bubble nest, siya na bahala mag-bubble nest nun. Pero, ito, tapos na tayo dito sa parang, ano ba tawag dito? Ito, parang ano lang to eh. Kahit wala nang yung styrofoam, styrocup, kahit wala na nun. Dito naman, dito ako hirap na hirap. Dahil, kailangan lagyan ng pang bubble nest yung hating cup, o kaya styrofoam, plastic para maano yung bubble nest. Pero, ano ba? Sige. Tapos, ayan, styrocup, di ba? May styrocup dito para i-bubble nest. Tapos yung babae, lalagyan ng chimney, yung cobra bottle, o kung ano mang bottle na pwede ilagay. Pero, yun yung isang way nang nahihirapan ako. Tapos madali pa rin talaga to. Tapos, pag may bubble nest na, papakawalan mo na yung babae, tapos magme-mate na. Yun lang. Ganun lang yung method nito. Pindutin mo lang. Hanggang mag-green. Huwag mo pipindutin mo din, isakto lang. Sige. Hindi, sige, din mo lang. Sige, pindutin mo lang. Okay na? Saan na ba tayo? Yun, yung sa breeding, yung sa pag-hatch ng itlog ng ano. Paano ulit yun? Yung sa akin kasi, ang diskarte ko naman sa akin, after ko na matanggal yung female sa breeding tank, tatakpan ko na yun. Bago ko sila buksan, palilipasin ko muna yung 4 days. Para 3 to 4 days para i-check kung free-swimming na yung mga fries. Para pwede ko nang tanggalin yung Male. male. At sa akin din, pagka tanggal ko ng male, ino-operan ko na kagad sila ng dapya. Niya. Yun ang pinakakailangan talaga. Kasi kaya dapya, yung magiging anak ng dapya, yun ang magiging first food ng mga fry. Para medyo tipid na rin sa mga BBS. Tsaka mas the best ang dap niya talaga. Tapos diba yun nga yung pinag-aanohan ng mga beta, nung mga nagbe-beta breed, nung mga nagbe-beta na ba't lalagyan ng dap niya, yung kailangan 2 weeks pa daw bago pakainin ng dap niya. Ang kaya malalaking dap niya, manganganak yun. Yun ang kakainin ng anak, katulad nung technique niya. Kaya okay lang i-offer agad yung mga dap niya sa pre-swimming pa lang. Dahil yung mga anak na nakakainin niya, hindi yung malalaki. Yan. So, mga parents pala yun. Yung Parents. Mga breeder ng dap niya. Kasi alam ko ang DAP niya, ano sila eh, is either asexual or sexual fertilization. Ibig sabihin nun, kahit wala silang kapartner na lalaki, nangingitlog sila. Kaya ang DAP niya, madalis dumami. Ano nga bang, paano mag-culture ng DAP? Para dumami yung DAP ng pagkain. Sa akin, pinag-ano-ano ko yung green water. Tapos, ipot na manok. Yun, maganda yun. Tapos, starter culture Ng dap niya. ng dapya. Saan makakakuha nun?
green water o kaya age water. Madali mo. Madali lang yun. Sa pinagpalitan mo lang na ano, tubig ng pag nag-water change ka. Oo. Tapos starter, Starter. ng Daphnia. Mga 3 to 4 days yun, bubong na yun. Madami na yun. Kasing maraming dapat. Marami. Sa onti lang yung starter. Kaya kung kailangan yung starter, bisita lang kayo dito, bigyan ko kayo. Oo nga pala, di ba ang dap niya dalawang kinakain? Di ba yung unang pinakain natin ni yeast? Ikalawa, itlog. So ano yung the best na pagkain? Ipot talaga. Ipot. Ipot ng manok. O kaya, meron nga ano eh, Kung yung umiiwas kayo sa dumi. dumi, Sa mabaho, masalan. pwede naman kayo gumamit ng itlog, yung pula. Yung pula. Ihalo sa tubig. Ihalo Kasi sa babato. tubig. Pwede, tapos yeast. Saboy mo lang. Saboy. O kaya, pwede mo ring kanawin. Basta itlog, yun na yun. Yeah. Kahit isa lang doon, okay na, dadami na agad yun. Okay. Doon naman tayo sa growing out. Grow out. Kasi ba, meron ka ng free swimming. Oo. After mga 2 to 3 weeks, medyo lumaki lang siya. Kumakain pa ba yun ng dap niya o iba na dadapat ang pagkain? Dap niya pa rin. Kahit palaki, dap niya pa rin. Ano Yun sa yung mga pag- malalaking breeder, yun na yung kakainin nila. Tapos kapag kaya na nila kumain ng Tubipex, bigyan nyo agad para mabilis lumaki. Tapos, paano? Yun lang. Sige, sige. Okay, hanggang sa susunod na edition ng aming Voice Megma tutorial. Voice Megma! Sige, tama. Ano, special participation of Sir Ayes.